Kantayk man nga iroknoy ko kada kay amin na po nga viewers tayo. Ken kasama dito na kiwar ti pariyok dita. Why? Ken kasama dito na katugaw. Datay nakatugaw tayo na abay ti live tayo. Kay tagal nang ako'y dumadalangin pa sa akin ay darating isang tulad mo na para sa akin at sa habang buhay ay aking iibigin. Nang mamasdan ka ay may ibang nadama na buhay muli ang isang pag-asa. Nasabing ikaw at wala ng iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating. Di nahahayaan na ika'y mawala sa akin. Rayaw! Kay para madatay ako kiniparik na si Bimon. Apaw! Apo, dati nabigtas gitara nata. Nang mamasdan ka ay may ibang nadama. Acoustic. Buhay muli ang isang pag-asa. 60 string na. Sabing ikaw at wala ng